This one or this one? Choose one. So we're going na kasi start na naman po ng iyaks. Say thank you, Mommy. Naghanap kasi ako ng hindi brown na cookies para hindi madumi sa damit niya. Hey everyone! So, lalabas po kami ni Mishi. It's already 5:14 PM and dapat kasi mag-walking kami pero lalabas na lang din naman kami para naman maiba naman yung environment namin. Nandito na lang kami lagi sa labas tsaka para ma-practice ko si Mishi na sumasakay dito sa likod na mag-isa na lang kasi kailangan ma-practice na talaga siya na mag-isa siya sa likod para makalayo naman kami ng bahay. Let's go to Walmart kasi yun yung pinaka malapit na pwede naming puntahan para doon na lang kami maglakad-lakad and dala ko na rin yung listahan ko for some groceries. Dadalhin ko na rin yun para yung iba mabili ko na. So yeah, let's go. Oh wow! Wow. You like it? Huh? Jesus. Minnie. Minnie Mouse. Hindi mo bahaga yung yellow na. Ito naman may ganito ka na. May Cinderella ka na eh. Tapang. Kailangan natin this one. Ito na yung ano. Kaya for Genie na parang yung bigay ni Tita Mau. I need this. Because your ducky stinks. Para yan sa bathtub mo. Lalagyan mo to ng water. Gaganyan natin. Oh. Ganyan. Tapos you put water here. Oh, diba? Nice? Nice, no? Hop, little bunnies. Hop, hop, hop. What else do you want? This one? Me? Hop, little bunnies. Hop, hop, hop. This one or this one? Choose one. Ah, yan na. Sige, yan na gawin. Hindi ka talaga pili, ah. Let's go na. Let's go. You like this one? Kaya pala gusto mong bumaba. Ito na. Mishi, this one. Here. Kaya pala gusto mong bumaba. Gusto mo ng bola. Oh, let's go. A ball. Ball. A ball. Oh, let's go. Let's go. Kaya pala gusto mong bumaba, ah. Gusto mo lang pala ng ball. Yeah, just one. That's enough, anak ko. That's enough. Only one. Only one. Oh, here, Mishi, look. Look, Mishi, look at this. Mishi, this one looks better, oh. But it doesn't bounce, though. Oh, Rico. Ito din naman to nagbabounce eh. Look. Here. Oh, this one is better, anak. Wow. Not too loud. Wish that I could
stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the liking for you is all I need. Yan guys, so tapos na kami mag-grocery ni Mishi. For the last part ay nag-iiyak po siya kasi we're going na! Kasi gusto niya siya yung magbuhat ng mga cookies. Buti sana kung hindi yun cookies. At least, sana hindi madudurog. Nadudurog yung mga hindi naman namin bibilhin. So yeah, yun ang nagpaiyak sa kanya. So we're going na kasi start na naman po ng iyaks. Alright guys, so we are home and papakita ko lang yung binili namin doon. Konting-konti lang. Actually, parang may rason lang na magpunta kami ng Walmart. Update nga pala sa drive. The drive was okay kasi sobrang bilis lang naman tsaka wala na yung mga tao na madami. Kasi kaninang papunta kami, yun yung medyo matraffic kasi yun yung uwian ng mga 9 to 5 people. So, kaninang pauwi na kami, medyo mas clear na yung daan. So, okay na siya kahit may nag-iiyak sa likod. May umiiyak kasi gutom na pala. Hindi ko kasi tinimplahan. So, una talaga siya, nainis talaga siya doon sa Walmart kasi nung kumukuha ko ng cookies ay gusto niya kumuha din siya ng mga cookies kasi bumaba kami, doon kami sa tawag nito sa floor. Nasa baba kasi yung gusto ko na cookies. So, feeling niya, kailangan namin kunin lahat ng cookies, tapos binuhat na niya yung isa, tapos nahulog na niya. Siyempre, madudurog yun. Eh, hindi naman namin bibilhin. So, pinigilan ko siya. Kasi ayoko na yung anak ko yung unruly sa store. hindi ko maatim na ganun. So, yun. Doon na siya nainis. Nabad trip na siya. So, we only got a few items. Unang-una, ito yung bola niya. Nung nakita niya to, gusto na niyang bumaba. Sabi ko, ba't kaya gusto niyang bumaba nito? So, pinababa ko na siya sa cart. Yung pala, nakita niya tong mga to. So, kinuha na niya. Sobrang happy niya to kanina. Kasi yung bola niya dito na ginagamit niya, yung dryer ball, kasi ganyan lang kaliit. Hindi naman yung nagbabounce. So, ito, nung pinapabounce na gano'n, sobrang saya niya. Super duper happy yan. Na? You wanna join here? Come. Tanggalin natin yung kumot ni Mami. Come. Come here. Ay, sus. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung leak. Kung nanggagaling ba sa bote o nanggagaling sa bibig mo. Ay, hindi na po. Sarap buhay. Yan na, madam. Tanggalin na rin yung shoes. Sus, ang sarap naman ng life. So, yan. Itong bola. Parang $5 ata to. Ito na yung ball mo. But very happy yan. Ball. Sabi niya, abo. A ball. That's a ball. Tapos, madaming mga bunnies ngayon dahil Easter Sunday na sa April 20. Ito naman, mura lang naman to. Parang $2.95 lang naman siya. So, ito na. Kasi yung kinuha namin nung una, yun yung may scent. Strawberry scent siya. $6. Mahal pala yun. So, ito na lang. Gusto niya kasi ang mga bunnies. Yung bunny niya dyan, yung parang pang baby pa na may pang teether pa siya. May teether pa, tas may rattle pa yun sa loob, ganun. So, ito, at least, ang dami na niyang, laruan. Kaya sabi ko nung tinatanong ako ni Love kung ano daw bang gusto kong gift kay Mishi, sabi ko, wag nang toys please kasi madami na siyang toys, ang hirap mag-ayos. So, book na lang. Yun. Mapilit ang tita Love eh. Ayan. And then, I got here training toothpaste kit. May toothbrush na siya si Tiger. Ito yung 0 to 3 years old. Tapos, may toothpaste na din siya. Tiger and Pooh. Parang $3, $3.83 or 3 something lang ata to. Or 4 something ba? Hindi ko na matandaan. And then ito, laruan to para sa bathtub. Ito lang dapat yung bibilhin ko para naman, sira na niya. Nasira na agad. Ayun. Para ma-enjoy na niya. So, kung lalagyan mo to ng tubig, maggaganon siya. So, dagdag laruan niya sa bathtub. Kasi na-enjoy na niya lalo ngayon mag-bathtub. Kasi naglalaro na siya. Hinahayaan ko na kasi siyang maglaro sa, ngayon, tub. Floss and pick.
So, gustong-gusto ko to kasi gusto ko araw-araw akong nagpo-floss. And then, ito na yung wafer. Zero sugar pala to. Na vanilla, real vanilla, baked with real vanilla. Ayan, sige na. You wanna taste this, anak? Buti na lang wala kaming problema sa pagpapakain kay Mishi. Ang problema ko ngayon sa kanya ay yung pagtra-transition niya ng milk. Yun yung ayaw niya. Ayaw niya na kapag milk, gusto niya dede na bote. Pero pag water, okay sa kanya yung sippy cup. Ayaw niya kapag yung milk niya nasa sippy cup. Say thank you, Mommy. Naghanap kasi ako ng hindi brown na cookies para hindi madumi sa damit niya. Kaya ito yung kinuha ko. Sana magustuhan naman niya. Yan. Wafer. Wafer! Wafer na zero sugar. So, hindi ko alam kung anong lasa niyan. Not a low-calorie food. So, okay naman. Sabi ko, bibili pala ako ng prutas. Di kasi kami pumunta sa prutas tsaka sa vegetable. Anyway, lalabas naman kami bukas. So, yun. Struggle pa rin talaga yung pagdadrive ko with Mishi. So, my plan now, sabi ko ngayong magiging warm yung weather. Halos araw-araw dapat kaming lumalabas ni Mishi nagdadrive para masanay na siya na mag-isa siya sa likod. So, dalawang sasakyan namin ngayon nakalagay yung dalawang car seat namin. Dati kasi isa lang yung car seat na ginagamit namin. May dalawa naman tayong car seat. So, yun. Dalawa na yung nakalagay. Para kahit anong sasakyan yung maiwan dito sa amin. Kapag nag-work si Daddy, parang ngayon nag-work si Daddy. Nag-notify ata sa kanya yung app. Tapos sabi niya, nandiyan, na nasa Walmart na kami. Tumawag siya kanina. So yeah, mahirap mag-vlog na may tumatawag, na may baningning na umiiyak-iyak. Akala ko yun na lahat yung nabili namin. Meron pa pala. Meron pa pala kaming diaper pail refills. Ito yung parents' choice. Mas mura to compared sa Diaper Genie. I think the Diaper Genie is parang $20 ata yung tatlo. Pero ito, this is only $13. And, compatible siya sa Diaper Genie. The only thing with this one is mas manipis yung supot niya compared sa Diaper Genie. At saka translucent talaga, nakikita yung diaper sa loob. Mas nakikita compared sa Diaper Genie. But anyway, garbage bag lang din naman siya. So, yun. Sabi ko kay Mac, yan na, mas mura, tatapon mo lang din naman. Hindi naman siya napupunit na yung kapag madaming laman. Siyempre, bababa pa si Daddy, di ba? Nasa 3rd floor kami. Hindi naman siya napupunit. And then, I also got a waffle maker pala. This one is only $9 na waffle maker. Kasi, si Mac, ayaw na niya ng pancake masyado. Kaya sabi ko, meron kasi ako sa meal plan namin ngayon na may day na ang breakfast namin. Hindi. Every Thursday ba yun? Or Wednesday? Basta may day of the week na American breakfast na kami. Siya pala. Kasi ako hindi na ako nagbe-breakfast. Ay, dinner na lang ako ngayon, tsaka lunch. Dati hindi ako nagla-lunch. So ngayon, hindi ako nagbe-breakfast. So, waffle na lang yung gagawin ko. Kasi yung waffle, parang mapapakrispy mo talaga. Itong anak ko, may na naman, may pa-show na naman. So, sarap ng TV. Nakalimutan pa namin yung TV naka-on, guys, na iniwan namin. Hindi ko kasi makita kung nasan yung remote Hindi ko alam kung ginamit na naman nilang mag-ama or hindi ko alam. Basta pag sila ni Daddy niya ang nandito sa salas, nawawala ang remote. Kinakain